guys, good evening. So for today's video, ito yung aming gagawin. We're gonna be doing a vaccine on our mga sisiw na nasa range namin, or I mean nasa kulungan na namin. Ang mga age nila is around 3 weeks old until 1.5 months. Yun yung ating vaccine. So ito yung vaccine na ginamit namin, guys. Ito yung first vaccine na ginagamit ng mga nagmamanukan. Ito yung tinatawag na B1B1. So ito siya, guys. Ayan. Yan yung ating vaccine for this evening. So ayan. Tapos yan, ihahalo nyo yan dito. Ayan. Dito. Dalawa yun sila, guys. Pair yan. So nilagay lang yung nozzle na isa. Tapos ayan. Diin na nyo lang pagkalagay. Ayan. That's the process po. Ayan. Balik-balik nyo lang until ma-mix sila lahat. Para even yung ating gagamitin na vaccine. So, ayan. So, don't forget, guys, also to bring cold water or ice kapag nagva-vaccine kayo sa range, para at least to keep it warm. I mean to keep it cold, para hindi mawala yung kanyang effect. So ayan, ito change na yung kanyang dito sa head. Yan yung ating gagamitin for this evening, guys. Ayan, nalagyan na siya. So magva-vaccine tayo tonight. Ayan. So we choose it to be tonight kasi po mas madali po silang mahawakan. So, ayan. If you haven't subscribed, guys, please do consider subscribing. And anyway, maraming nagre-request nito. So, here's our video for that. Kung sa mga nagtatanong kung nagva-vaccine kami. So, for this evening, ito yung gagamitin namin. B1B1. By the next video soon, gagamitin kami ng Lazota. Yes, Lazota. So, soon na yun, guys. So, for today's video, ito lang muna yung gagamitin natin kasi hindi yan pwede na sabay. So, siguro mga a week after, yun, maglalasota tayo. So, let's go sa ating backyard, guys. So, say hi to our backyard, guys. Ayan. Yung ating night. So, ito na guys. Ito na yung aming pure dito at wala na silang mga nanay. I mean, wala na silang nanay. So, ayan na yun sila. There you go. Wala na silang nanay kasi 2 weeks na sila. Ayan po. Then, yung aming mga pabo na maliliit. We're gonna include them also, guys. Pati dito. We're gonna include them tonight. Tsaka, yung nasa mga ibaba. Yung dito, guys. Include din namin yan tonight. Ayan, yung dyan. So, let's get started into this video, guys. Let's go. So, ayan, guys, nahuli na namin sila. So, hinuli muna namin sila. Ayan. So, ready na yan sila. Kinumpol namin sa kanyang basket o ganyang basket, guys, para madali lang ilagay doon. So, ayan sila, guys. Ayan. That's our first huli. Eto. So, ayan siya, guys, kung paano gawin. Ayan, lagyan lang po sa ating ilong. And then, ayan, dalawa. And then, sa ating mata. Ayan, sa mata po. And then, sa bibig, of course. Ayan siya, guys. Ayan na. Pasensya na po kayo sa boses ko. Gabi na po kasi. So, ayan yung ating first one. So, ayan tayo. Balik tayo sa isa. Ayan. So, ayan. Okay. Ayan. That's how you do it, everybody. And then, into their mouth. Ito si bull calves natin, guys.
Cebu Calbs. Ayan, Cebu Calbs. Ayan. So, let's make it fast, everybody. This is the next one, guys. Mga pabo naman. Ayan. Yung ating pabo. Ayan, including sila guys kasi para maalagaan natin. Ayan. Ayan, ang ingay mo na masyado. Ayan yung sunod. Mas ang iingay nila guys compare sa mga manok. Ayan, pati bibig guys, salihan, mata, ayan, mata, and that's good to go. Ayan, gahanap na yung nanay niya sa kanyang mga sisiyo. Ayan, ayan, ingay na masyado nila. Ayan. Oh, tapos na. Okay. Let's get fast, guys. Ayan, guys. Ito naman yung ating 10 pieces na kay bulala. Yan. Itong pabo na to. Tapos na sa kabila. So, dito naman tayo, guys. Let's get 2. 2 lang. Ayan. Dalawa, guys. Ayan. Don't forget the eyes also, guys. So, isa. Kuha tayo ng isa. So, let's continue, guys. Okay, guys, I'm back again. So, done with our pabo. Ayan, I didn't film them everyone na lahat sila kasi we're out of time. So, ayan na sila. Tapos na yan sila, guys, and let's go into our next prospect for tonight. Okay, guys, ito yung ating tig 1 month na sisiyo. Ayan, na-delay siya, guys, kasi actually hindi na kami nag-film. Pero ito nakawala kasi siya dito. So, ayan, papakita ko na lang din sa inyo. 1 month yan. Medyo mahirap na kapag ayan. So, kung might as well, meron dapat yung assistant. Ayan. Kapag magpupurga kayo, guys, napakahirap talaga. I mean, pag nagpa-vaccine kayo. So, ayan. Ito yung mga kasama niya. Papakita ko din sa inyo. Ito. Papakita ko sa inyo yung mga kasama niya. Is, nandito na sila, guys. Ayan. Ayun. Ayun na sila. Nandun na yung iba, guys. So, ayan. Medyo madilim lang. Pero, papailawan natin yan. So, kunin muna natin itong ano, guys. Etong pakainan. Kasi baka mapuno to ng tae nila. Tomorrow. So, ayan. Kunin muna natin. Before anything else. So, ayan. Kung mayroon nagtatanong dyan bakit 1 month na sila,
And then ngayon lang namin na vaccine. Well guys, it's our fault kasi hindi namin sila na-vaccine agad, and yun na nga, medyo hassle sa amin na kami nagva-vaccine na ganyan kalalaki na, kasi medyo ang kukulit na talaga guys. Hindi na lang talaga ako nakapag-video kasi we have no choice. Dapat dalawa kami ng mister ko. So ayan sila ngayon nagkukumpulan kasi parang takot na takot sila, or kinda stress sila dahil sa kaninang habol ako kasi para ma-vaccine nga sila. So ayan, ating 1 month old, then yung kanina yung ating pabo, and then yung ating mga pure is tapos na. And then meron kaming mga hindi na vaccine o hindi na namin sinali. It's because they were just waiting for the next vaccine na gagawin namin on siguro mga 1 week after yun na yung gagawin namin. So nandito sila, hindi sila makita. So ito yung vaccine namin soon. Ayan, ito nakapag B1 na to, so hindi na namin sila binaksin ulit kasi okay naman yun. Then by the next couple of a week after this video, ayan, is maglalasota tayo by that time guys. So waiting na lang tayo by that time. Then ano na sila, mga 2 months na sila. So papakita ko rin yung isa pang batch na hindi na namin sinali kasi it's no longer needed, kasi nga yun na, nakapag-vaccine na sila noon. So we don't have to double it with B1. So eto sila na batch, they were waiting na lang din sila for the lasota. And then yung mga nasa range guys, ayan, hindi po kami nag re-release ng aming mga chicken na sa range kapag hindi kompleto, or I mean hindi nakadalawang vaccine at least, kasi we made sure talaga na magka-vaccine sila para kahit nasa range sila, or should I say kahit na gumagala-gala sila, wala silang meron na silang bakuna agad. So yun yung aming ginagawa rin, na before kami mag-release, we made sure na nakalasota and B1 sila at least man lang. So ito yung kanina na pabo, ito sila. Hindi natin medyo ma-view, pero tapos na yun sila. Yung nanay, of course, sinali rin namin kasi before hindi sila nakatikim. And then that's why pinasali namin ngayon. And then ito naman yung ating mga chikitings, or yung ating mga pure. Ayan, nagkukumpulan po sila guys. Ayan, nagkukumpulan sila in that paya na meron kami. So ayan sila, tapos na rin sila. So congratulations kids, or little chicks na meron kami. Kasi ayan, immune na sila guys, finally. So kapag ganito kalalaki, hindi pa siya masyadong hassle kasi nga nasa kulungan lang sila, and then you can readily catch them. Hindi ka masyadong mahihirapan. So that's why if you want to immune or vaccine, please guys, do it earlier. Like at least mga 2 weeks din kung gugustuhin nyo, pero I believe meron dyan na mas earlier than that. We actually do that also, pero this time yun na nga, na-delay lang kasi meron kaming mga ginawa, or hindi namin talaga na anuhan sila agad-agad kasi medyo nakaligtaan na rin at nakalimutan. So sa mga nagtatanong kung nagbabaksin kami, yes, we do actually vaccine para na rin sa safety, and we do it for purpose na rin na hindi kami madapuan ng sakit here in our backyard farming, kasi kahit backyard farming tayo, we still do our budget in terms of pagpapakain, kasi nga yun na nga, naglalabas din tayo ng pera kahit papano. So we have to make sure na yung ating nire-raise na mga hayop is maging successful at least 75% of it. So ayun, that's it for this video guys, and hope you like the video, and sana may natutunan kayo in this video. And yes, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, and like and share. You can also comment your questions for us to answer it, and then some suggestions na gusto nyong ma-shoot namin in our channel. And then yes, yun na nga ang ating video for today. So see you on our next vlog guys, and yeah, till next vlog everybody, goodbye and peace out everybody, keep safe.